misis. Inireklamo partner ang kanyang mister na wala na umanong inatupag kundi ang kabit daw nito. Nag-amin yung asawa ko sa akin anong mga ginawa nila. Galing yan. Bakit naman ay? Sino mas maganda sa inyo ni Maribel? Aywan ko nga. Pero tinanong ko yung asawa ko, ako raw ang maganda. Matanong ko lang, kamukha mo ba si Piolo Pascual or itong mga Derek Ramsey? Derek Ramsey? Gwapo ka ba talaga, Lito? Yeah, boy. Sumasakit na ba ang ulo mo na pinag-aagawan ka ng misis mo at ni Maribel? Sumasakit na po ngayon, ma'am, kasi sir, kasi gusto ko na, sir, na maayos na to. Lito, sumagi na ba sa isip mo yung tanong na mahirap maging gwapo?